Labis ang pasasalamat ng mga mangingisda sa Paumbong, Bulacan dahil sa Technology Business Incubation o TBI program na inilunsad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang naturang programa ay malaking tulong daw para mas mapalaki ang kanilang kita at magkaroon ng oportunidad na makagawa ng iba't ibang processed aquaculture products. Isa sa mga binigyang prioridad ay ang pagpapalakas ng fish smoking industry o pagtitinapa na kilalang produkto ng Paumbong at Hagonoy. Sa ilalim ng naturang programa, gagawing dekalidad ang pasilidad kung saan ginagawa ang pagtitinapa. Makakapag-generate kami ng trabaho sa ibang tao at sasamahan po namin, mapapaunlad namin yung samahan namin. Malinis yung paggawaan, maipapakita mo sa mga tao na malinis ang gawaan yun, maganda yung pagkakagawa. Number one po yun. Hindi po kailangan po talaga malinis katulad. Hangad umano ng kooperatiba ng mga Bulakenyong mangingisda na maging export quality ang kanilang mga produkto. Hindi lang po siya tinapa, meron din kaming bottled sardines. So yun po, siguro kailangan din namin ng DTI kasi yung labeling, packaging. Ayon sa National Fisheries Research and Development Institute o NFRDI, dadaan sa extensive training ang mga mangingisda kung saan ituturo rin ang business at financial literacy. I-incubate po talaga natin yung mga participants natin hanggang sa sila ay matuto, no? Hindi lamang po sa teknolohiya, maging sa paano magnegosyo at paano na rin maging resourceful sila sa paghanap ng pondo para maging sustainable yung kanilang negosyo at yung kanilang industriya na magagawa. Umaasa naman si BIFAR Central Luzon Director Willie Cruz na lalago ang industriya ng fish processing sa lugar. Magandang oportunidad umano ito upang may mapagkakitaan ng mga mangingisda lalo na ngayong panahon ng krisis bunsod ng COVID-19 pandemic. Siguro sa susunod, hindi lang tinapa dahil we have a lot to offer. Marami tayong mga mga aquaculture products. Dito sa Bulacan ay aside from bangus, may mga sugpo dito. Saka may mga limango din. At yung ating yung gracilaria, ito yung seaweeds na matagtagpuan dito sa Paumbong, Hagonoy, sa Bulacan. Samantala, isinagawa rin ang kahalintulad na TBI program MOA signing sa Obando, Bulacan, Santo Tomas, Pampanga at Orion, Bataan, kung saan patuloy rin ang pagpapaunlad ng fish smoking industry. Ang TBI program ay pinondohan ng Bureau of Agricultural Research. Rainiel Pawid, CLTV News.